Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning. Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a feel good Lunes. Alam mo, Ano? Lunes na Lunes, hindi ka nagbabra. Wala kang bra, no? Magulo. Ganyan yung yung sumasalubong sa amin minsan eh. Oo nga, Pag kapag walang ano, bra, may balabal. Totoo. Nakabalabal kasi ko ngayon. Ito po yung kapag ka nakabalabal ka o kaya yung tuwalya. Yan. Kapag bawa tatanggap ng ng delivery. Shopee, Lazada, Lalamove, Grab. Ganyan yung datingan eh. Alam nung rider na si Mrs. Si Miss. Yan. O kung sino man ang tatanggap, walang bra. Pag nakabalabal, may tuwalya sa harapan, alam na this. Nakakatamad naman kasi magbabra pa para lang kumuha ng Shopee, di ba? Oo. Nakalimutan mo ba magbra today? Ganun Bakit talaga. pumasok ka ng kasi ito sinasabi ko na eh. Kasi, alam mo na, nagpapadiscover. Nagpapadiscover ako. Hindi sa Viva Max, Saan? Sa mga baka naman po dyan merong mga gustong bus lift. Charot. May pangangailangan na po si Nicole May ngayon. pangangailangan. Masyado na po siyang laylay. Charot. Alam mo, grabe, no? Yung teknolohiya natin nowadays, talagang minsan nakakalurkay na may mga ganong klaseng teknolohiya. Oo. Diba? Yung parang ganon. Nakaka-amaze, no? Alam, katulad nung isang araw sa GC namin. Sa GC namin mga kwarentahin. Oo. May friendly ako na nag-send ng parang ad ng isang clinic. Okay. Ang pinopromote nila, sisikipan ng anes. At may pagsinyas ka. Sisikipan yung anes. Ang sabi ko, talagang dito sa group na ito, no? Dito talaga sa GC na ito, na mga quarantine na may mga junakis, sinend ang ad na ito. Kasi natatawa siya, parang mga friends, sino na po nangangailangan dito? Parang nakaka-lurkay lang talaga. Or bakit noon pa yan? Wala lang naman pakialam siguro yung mga babae. Hindi ko alam. Or I don't know if it's a new or an old technology. Pero parang, ay grabe, no? Pwede palang maging tunay na masikip, di ba? Kasi di ba minsan nagpe-pretend lang tayong masikip, makipot, ganyan. Pero pwede pala talagang maging masikip yung yung maluwag na. Oo nga. So naging ka ba nito? Naging potential ka ba nila? Market? Di kapag sinabi ko, nag-imagine na. kayo. Basta ang masasabi ko lang, sinend yun sa GC namin kwarentahin. Kayo na ang bahala mag-isip. Wala lang kasi nakaakit sa iyo eh. Pwede mong hindi naman siya pansinin. Hindi naman sa nakaakit. Pinag-isipan mo rin. Hindi, nakakatawa lang kasi. Ayaw uminin. Hindi ko namang gagawin eh. Hindi dahil sa masikip pa. Di ba? Kung hindi ko gagawin, ano ba? Ang pangit. Walang need. Bakit nag-leave si Nicole? Kasi nagpasikip. Di ba kasi kapag ka nag-leave ka na medyo matagal, kailangan may medical certificate. Di ba ang pangit? Di ba parang, ano nangyari sa kanya? Bakit makikita lahat ng pipirma doon. Oo, di ba? Lahat ng boss nakita. Tapos nag-imagine na. Ay, masikip na pala siya. Di ba parang ang pangit talaga? Di ba? Nakakatawa lang. Pero may mga ganyang klase mga teknolohiya na for me is very, very amazing din naman talaga. Totoo. Okay, pwede na pala ang lahat ng bagay. Kaya nga, kapag tayo po ay nagkakasakit, syempre ayaw natin na magkasakit, no?
makalma lang tayo sa idea that this is a modern world. At dahil moderno na yung mundo, marami ng iba't ibang klase ng solusyon sa mga iba't ibang klase ng issues. Correct. Diba? Ngayong sa mundo ng modernong panahon, mga kaibigan, naramdaman natin ang dami palang kailangan ng mga tao, no? Correct. Isipin mo Sino noon. pampasikip? Parang, dati naman hindi siya kailangan or baka nga hindi natin age. Kumbaga parang bulong-bulungan na siya dati or ginagawa na siya dati. Posible. Kaya lang di natin age group yun. So natin pake kasi talagang tunay na masikip pa, diba? Sorry ha, bad topic ba to? Pero parang gets mo kasi ano siya, partner, ad siya, parang talaga as in it's out there sa madaling salita. Hindi ka pala potential nga market noon. Oo, parang mga ganun. So ngayon medyo may sinaalang-alang mo na siya. Kaya pinag-uusapan natin to. Hindi nakakaaliw lang. Like for example, recently, partner, merong ginawa sa face ko, ang tawag sa kanya Profilo. So, okay, ano yung Profilo? Ano siya, para siyang iibahin yung mukha mo. Hindi, skin rejuvenation. So para sa mga taong hindi mahilig sa tubig, it really moisturizes your face. Parang mga ganong eksena. Dati natatandaan ko nung araw walang ganon. Kung gusto mong parang yung parang mukhang hydrated, ganyan, inuman mo lang ng 3 galon ng tubig, 'di ba? Ngayon parang sabi sa akin ni Doc Pao Asuncion ng Skinnive Aesthetic. Nako, perfect to para doon sa mga hindi mahilig mag-uminom ng tubig kasi 'di ba pag hindi ka mahilig uminom ng tubig, matutuyot ka talaga yung skin mo magda-dry up, ganon. May ganong effect kasi kailangan natin talaga ng tubig sa katawan. So ganon. So ako talagang perfect target bilang di ako masyado mahilig sa tubig. So may mga ganon na teknolohiya na parang wow, grabe, nakaka-amaze. Parang wag niyo naman sabihin puro pampasikip yung sinabi natin teknolohiya. Basta ako mag-change topic na ako, binalik mo lang. Binalik pa talaga. Hindi, wala lang, parang nakakaaliw lang talaga yung mga bagay na noon. Tsaka ito, di ba, parehas kami ni Rocky Terra. Dahil sabi niya nga, lodi niya nga ako. So yung tuhod niya, parehas kaming merong bangas sa tuhod, okay? How many years ago, more than 10 years ago, inoperahan din po ako sa tuhod. So open surgery siya. Ang laki po ng scar ko, as in, malaki. So kung makikita niyo din si Rocky Terra ngayon, malaki din yung scar niya. Pero makikita mo yung improvement kasi meron din siyang pinupuntahan na clinic kung saan tinitreat na yung scar agad. Noon kasi, partner, meron lang mga pampahid na hindi naman gumana. Alam mo yon, parang kahit di ako naniniwala basta-basta sa pahid. Mas naniniwala ako sa mga turok, sa mga kasi mabilisan yan parang ganun. So, alam mo yung noon, magtitiis ka sa napakalaking pekla, tas ngayon, posibleng hindi na. Kaya inihintay ko yung magiging result nung kanya na talagang natanggal na. Tsaka, partner, yung nabubura na yung tattoo. Yung technology na gano'n. Kasi syempre, di ba, minsan in love ka, papatattoo mo yung pangalan ng jowa mo, tapos naghiwalay din naman kami, kayo after 3 days. So syempre, paano mo patatanggal? Nung araw talagang titiisin mo. Kaya papatungan mo na panibagong tattoo. Correct, di ba? Ang pangit, yung parang pipilitin, di ba? Yung mga ganun, papatattoo ka patuloy. Ngayon, pwede na siyang burahin. Ang galing lang, no? Lang. Totoo yung sinasabi natin na sa modernong panahong ito, mga kaibigan, ng technology talaga sobrang daming naglalabasan na nakaka-amaze at mapapakinabangan ng talaga ng tao. And at the same time, dun mo ma-realize, ang dami pala nating need. Tama. Diba bigla nagkaroon ng maraming need ang tao dahil sa mga imbensyon ng kung sino-sino. It's actually good naman. Good sign yun. Diba dati, pag gusto mo mag-enhance ng kagandahan mo, astringent lang yung alam ng tao. Totoo. Diba maliban doon sa Chinchansu at saka Mena na pinag-usapan natin nung nakaraang araw, partner. Astringent number 5 lang. Hindi, may 1, 2, 3, 4, 5. Depende sa isang skin. astringent lang yung mga tita ko nun Correct. Lahat yun. All types ng ng skin type. Kahit oily ka, dry ka, isa lang ang gagamitin. Totoo. Correct ka. Pero ngayon, iba-iba na. Kung mahilig ka pa rin sa astringent, iba-iba na. Depende kung ano yung fit sa mukha mo. Correct. Ano yung pangangailangan ng mukha mo. Dry ba yan or oily? Totoo. Diba? Yung ako, sobrang na-amaze ako dun sa klase ng treatment, tinatawag na HIFU. Ay, oo. Ang ganda, ng diba? HIFU. Alam mo, syempre, sinasabi to namin, ang dami namin sinasabi ni Partner kasi ang dami na pong ginawa sa mukha namin. Na dati hindi naman natin alam yan Sabi nga ng asawa mo sa akin dati, ano ba yung sabi niya? Naku, hindi mo lang alam, ang dami ng hinila dyan. Uy, hindi naman. Maka-invento naman ng usapan yung dalawa. Hindi, ako ang ginawa sa mukha ko, Botox. Ako din Botox. Baby Botox. Yung lagi ko, matagal ko ng ano yan Crow's feet.
Oo, Yun yung problema. Ay, eto pa. Eto na. Oo. 'Di ba nagbo-botox tayo? Oo. Nung araw, mga kabisyo, nagpa-botox si partner. Oo. Alam mo kaya kung Dati biglang hindi ko pa alala. need yun. Kaya lang, dahil nga libre, Oo. sabi nung clinic. Hindi, need mo siya. Hindi ako judgmental, pero Grabe ka sa akin, Hindi. doktor ba kita? Hindi, need mo siya. hindi. Kabila, nag-recommend bigla. Siguro ikaw nagsabi doon sa clinic na yun. I-botox mo nga, nainis ako sa mukha niya. Hindi niya alam na kailangan niya ng botox. Ganon. Hindi, kasi ang problema kasi hindi ba problema, ang isa sa mga occupational hazard o problema sa field kasi natin. Oo. Yung mukha kasi natin, parang talagang kapag katawa tayo ng tawa ganyan, basta may Oo. mga lines eh. So Oo. kaya ka nag-develop ng lines. Kaya parang, kaya hindi na, I'm sure partner, yung doktor na gumawa sa'yo, hindi naman ikaw ibobotox na hindi mo naman kailangan. Pero, na-notice ko yung difference ng botox na ginawa sa'yo Oo. sa ngayon. Kasi ako hindi ko makikita ko lang parang hindi tayo nabubulok dalawa. Alam mo yun kasi, syempre, thank you very much our sponsors. Maraming Yes. salamat yun. So, makikita mo, Timo, ano sabi mo partner, may baby botox na tinatawag kasi mas siya, mas Hindi halata. Hindi Hindi nakakagulat. Oo. Hindi nakakagulat kasi sa totoo lang kasi kaninang umaga partner, naghahanap ako ng videos ng boss natin, isang boss natin. Tapos I chanced upon yung BTS video natin ng Star City jingle. Oo. Papakita ko po yan sa live mamaya. Ang taas talaga ng kilay mo doon, partner. Yung parang nagpa-botox ka ba? Ay, hindi ka kailangan tanungin, di ba? Meron na parang may malaking placard na kasulat dito. Yes po, bagong botox ako. Ang taas talaga ng kilay ni partner. Oo nga. Hindi kasi baby botox yun. Hindi kahit Oo, na. adult botox. Hindi kahit na. Pangmalakasang botox. Feeling ko partner. Kasi yung mga ako yung botox, hindi ako nagbe-baby botox eh. Oh, adult. Yung talagang botox, Adult. ganun. Pero siya partner, parang feeling ko, iba na rin yung mix. Oo, iba na rin yung mix. Mas in-improve na. Parang mga ganun. Totoo. Tingnan Diba? mo, hindi na masyadong halata. Dati, yung crow's feet ko, feet. abot hanggang dito. Correct. Ano ba yung Nakaganon, crow's feet? Para dun sa mga nanonood na nakikinig sa atin sa radyo. Yung po yung Parang linya-linya, paa ng ibon. paa ng ibon sa gilid ng mata. Oo. Yung kay Chu, pero maabot po yan hanggang Hanggang batok. bubunan. Oo, so yun yung talagang sa akin, laging recommendation sa Oo, akin. yung dito sa may gilid na mata. Ako naman partner forehead kasi bilang paliparan talaga yung ulo ko. So kapag may mga linya, ayan, ganon. Oo. So ang galing lang ng ganon technology. Plus yun nga, yung pag-evolve. Sabi ko nga sa'yo, yung scar namin ni Rocky na parehas, 'di ba? Tapos etong botox nga na parang feeling ko nag-evolve siya or baka nasobrahan din talaga yung dati. Pero papakita ko sa live mamaya. Oo nga, medyo mataas talaga yung kilay. May ganon. So, wala lang. Para laging nagulat eh. Oo. Para siya laging nakataas, gulat. Parang nakantaas talaga. Si Chuper pa naman, may kilay. So, talagang kitang-kita talaga. Ang taas talaga, promise. Nangalahati na noo ko, gano'n. Correct. Alam mo yun parang kapag nadagdagan pa ng kaunti, yung kilay niya sobrang taas, umabot na rin ng batok. Umabot ng ganon. Pero wala lang, napag-uusapan lang itong mga enhancements sa katawan. Pero more so, medically po, mga kabisyo, yung sa mga iba't ibang uri ng sakit, meron na pong mga iba't ibang uri ng Treatment. gamot at Yes. ng treatment. Yes. Ang galing lang din talaga. Nung minsan nakapag-host ako ng isang event na mga psychiatrists. So parang sila dun syempre mamarulang ako na naintindihan ko yung mga scientific and analytic. Pero for what I got is yung dating ganito mas pina-improve. At hindi lang sa ganun, madami 'di ba? More 'di ba yung madami mga produkto tayong nakikita sa market na more improved version, 'di ba? Mas pinalakas. 2.0, 3.0. Correct. Maski naman sa phone, 7.0. 'di ba? Nile-level up. Correct. Wala lang. So, kung medyo nakakaramdam ka ng mga sakit-sakit, ano man 'yan, 'di ba? Palagi ko may gamot diyan. Tama. Kasi na po tayo, high-tech na po talaga tayo ngayon. Yes. Ay, nako, kalurkay talaga ng bongga-bonga. Excited na talaga ako ipakita yung mataas mong kilay, 'di ba? Pero 'di ba tandaan mo yung parte, mataas talaga siya. Hindi ko rin pansin noon nung time na yun, nung bumalik tayo sa dati. Oo. Saka ako na-realize, parang tumaas yung kilay ko nung nakaraan. Bakit para lahat ng picture ko mataas yung kilay ko? Well, hindi naman ako Hindi masaya. naman Malungkot pa nga ako nun eh. Saka hindi ka naman mataray.
Ibigla siya Nakakalurky. Oo nga. Di ba? So, dapat pala baby botox lang nung panahon na yun. baka hindi pa uso. Isang klase ng botox lang kasi nun. Correct. Yung haifu, di ba? Sabi mo yung haifu. Maganda siya, nagustuhan maganda ko siya. din. Meron ding tinatawag na haiku. Yung haiku naman, partner, ay yun yung Korean na technology para sa nose threads. Okay. Yung parang ginawa sa nose ko. Haiku yan Haiku eh. yan. Ano siya, ang tawag dyan ay lunchtime nose job. Parang ganon. Kasi, kunyari, magpaalam ka sa boss mo, lunch out lang po ako pagbalik mo may ilong ka na. Ganon. Isipin mo yun, na dati ang option lang ay rhinoplasty. As in, magpapaano ka talaga. As in, silicone or whatever. May kukunin sa tenga. Di ba yung mga ganon? Tinga, Tapos, ganon. basta kung ano man. Hindi, kung ano man. Ang bigat. Maski naman doon sa dibdib eh. Oo. Di ba? Dati, ito lang yung uri. Tapos ngayon, meron ng iba't ibang uri na parang mas natural looking, parang ganun. So, yun yung eksena. Isipin mo, partner, umalis ka ng office na pango. Pagbalik mo, matangos na yung ilong mo. 15-minute nose job or lunch break nose job. Ganun siya. Isipin mo yung mga ganong klaseng mga teknolohiya. So again, ulitin natin, ano pa man yung nararamdaman mo, kung sino man sa inyong pamilya, family members, or whoever, 'di ba? Palagi ko may gamot dyan. Tama. High-tech na eh. Research na lang po tayo. 'Di ba? Ganon. Correct. Good luck po dun sa lahat na may mga nararamdaman. At lagi man, kabisyo, kung wala pa mang gamot o solusyon, laging may Diyos. Laging merong miracle. Always hold on to that fact. Maraming salamat sa pagtutok this Feel Good Lunes. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!